Ayun, no? Magandang araw mga kababayan. No? May re-reaksyonan tayo dito na video nitong si Engineer Tuto Kausing na dating abogado pero ngayon ay na-disbar siya. Kaya engineer na lang yung tawag daw sa kanya, engineer na lang, hindi na attorney. May mga sinasabi siya rito na parang hinatulan na niya si Bantag. Ayun o, ang ano dyan ang title nitong ating pag-usapan Bantag Hinatulan na. Yan. Hinatulan na nitong kalbo na ito na kung magsalita, napakagaling, pero may mga punto rin naman siya. Bago natin panoorin mga kababayan at i-reaksyonan, dito muna tayo. Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. Yun, walang puknat na suporta ang ginagawa natin dito kay DJ Bantag dahil lingid naman sa inyong kaalaman na kaya marami sumusuporta dito. Marami kasing mali na ibinabato dito sa kay DJ Bantag itong taon na ito. Isa na rin tayo doon na hindi ko naman kilalang personal itong si DJ Bantag. Nakikita ko lang naman to sa mga telebisyon hanggang sa pinagbintangan na siya ang mastermind, hinatulan, pinasusuko, wala namang waran, pinapag-submit ng counter affidavit, wala pa naman demand letter na dumarating sa kanya. So kaya dumadami tuloy ang sympathizer nitong DJ Bantag dahil ang press conference ng SOJ na sinasabi niya na sumuko na pero wala namang waran. So maraming sablay na nakikita ang taong bayan. Kaya dumami tuloy ang sympathizer ni DJ Bantag. So ito mga kababayan, kung payag kayo, iluklok natin to sa Senado. Siguro ang pinakamagandang title ng kanyang tema sa pagdating ng kampanya ay DJ Bantag, Birdugo para sa Senado. Comment kayo dyan kung payag kayo mga kababayan. Yun lang ating naiisip, suggestion lang natin yon. Ngayon ba, dadako tayo dito sa kay Tuto Kausing, dating abogado, naging engineer. Baka susunod magiging na ito, laborer na lang ito. Hindi totoo yan. Panoorin natin to kasi may mga reaksyon siya rito na hindi pangkaraniwan yung mga pinagsasabi niya. Siguro pakiramdam niya sa sarili niya ito, napakatalino niya. Ito pakinggan natin ha. Siya laban sa kanya na si Mr. Gerald Kitalig Bantag ay tumabi pa, umupo pa katabi si President BBM doon sa graduation ng Philippine National Police Academy. Hindi kataro, hindi yan hindi justification. Hindi katwiran yung gumraduate ang anak mo diyan na sa PNPA para tumabi ka sa inuupuan ni Pangulong BBM. Kabastos. Kaya nyo, bastos na pala yun yung uupo ka lang sa presidente. Natural, presidente yan, siguro binoto rin ni DJ Bantag yan. Karapatan niya kung may upuan doon sa tabi, may karapatan siguro ng isang tao na umupo. Kahit ikaw, attorney no case na si Kalbo, alam mo, sa totoo lang, hindi naman masama yung isang tao na uupo dyan sa tabi ng presidente. Bagkus nga, dapat paupuin mo pa yan dahil yan ang nagluklok sa'yo. At saka kabastusan na ba sa'yo yan? Yung uupo ka lang sa tabi ng presidente, kabastusan na ba yan? O, pakinggan natin ha. Alam mo na kinakasuhan ka, tumatabi-tabi ka dyan. Ano sabihin ng mga tao kay BBM? Kinakampihan ka ni BBM? Pasalamat na lang kami kay BBM, hindi ka pinapansin, ini-snap. Kita mo, hindi na nga pinansin nga eh. Hindi na nga pinansin anong pinuputok ng buti mo. Diba? Itong tao na ito, alam nyo, maganda sanang ito, halimbawa ito, pero kaya lang masyadong one-sided to eh. Paano naging abogado? Kaya lang na-disbar nga siya, kaya siguro nga ganyan ang ugali niya, kaya na-disbar siguro tong tao na to.
ka. Tapos yung gago pa dyan yung sa Philippine National Police Academy, sumasaludo-saludo pa sa'yo. Nago pa niya yung Binabastos pa lalo yung katarungan. Alam nyo na nga, kinakasuhan niya, ang lakas ng ebidensya. Tapos ini-entertain nyo na ganun. ang lakas ng ebidensya. Tingnan nyo, ang lakas daw ng ebidensya. Bakit hanggang ngayon wala pang kaso? Mapanghusga itong abogado na to, mga kababayan. Hinatulan na niya si General Bantag. Kaya tuloy dumadami ang sympathizer nitong si General Bantag dahil nga dito sa mga style nitong mga ganitong tao pakinggan natin Oo, ano doon tayo, gumraduate ang anak mo. Hanggang doon lang, gumraduate ang anak mo. Kumustahin pa ni Pangulong Marcos yan. Okay lang yan, kasi gumraduate naman ang anak mo. Kasi naniniwala. O naman pala anong problema doon? Toto, ha? Ano Din problema, ako, Toto? na yung kung anong sama ng ama, kuminsan ay hindi naman nakukuha ng anak yan. Hindi lang kagaya kay Arnie Tibes, na yung anak niya, kung ano ang santol, ay siya rin santol. Ang nangyari kay Arnie Tibes, yung anak niya na si Kurt Matthew Tibes, ay nabugbog ng security guard. Yan pala, ang yabang na to, ugali na pala niya yan. Kasi bakit? Merong isang na dating bodyguard ng tatay niya na pinapatay ng tatay niya, maswerteng nabuhay. Ayun, at yan, sang-ayon ako dyan sa'yo, Toto, no? Tama yan sinasabi mo. Sang-ayon ako dyan, kasi nga, kagaya itong mga nakalipas na mga ilang mga buwan, yung nambugbog nga ng gwardiya yung anak niya. So, isa sa mga hindi magandang halimbawa yon. Sang-ayon ako dyan, okay ka, correct ka dyan. At isiniwalat ang katotohanan na itong si Kurt Matthew Tibes ay pinapatay niya yung bodyguard niya mismo at hinulog sa dagat. Ayan, abogado ka, sana may ebidensya ka dyan, no? Kasi sinasabi mo yan, Toto, dati kang abogado. Ewan ko, may ebidensya ka ba? Bakit mo sinasabi yan? Umbot sa langaw. Pakinggan natin. Dalawang bodyguard niya, pinatay at hinulog sa dagat. Anong klase ugali meron kayo? Asawa ni N.N. Bunyel. Kagaya ka rin kay N.N. Bunyel na naging mayor ng Bin Unido Bohol. Na yung asawa niya hinulog niya dun sa dagat. Ano ba kayong klase ugali meron kayo? Ano mga adik ba kayo? Ayun, ang hindi natin alam, Toto. Wala, ganyan pag nalasing sa... Tapos, dinadaan mo na sa apologize, tapos magre-resign ka. Ngayon ang gwardiya, tumakbo na. Pero tandaan mo, alam ng buong Pilipinas ang ginawa nyo. Na mag-ama kayo. Naghamon-hamon pasuntukan ito si Arnie Tibes. Alam mo, sige, kung gusto mo, lalabanan kita. Hindi lang si Topacio kasi hinamon ako na Topacio na abogado mo. Nang suntukan na lang, nung doon kami pagkatapos namin ng argumento sa Pasay RTC, ay hinamon niya ako na suntukan, daanin na lang daw. Dati pala may alitan to mga ito Ito Pasio, abogado ni Arnie Tibes Kaya pala nagagalit ka dyan na Toto Sa suntukan, sa boxing, yung kaso. Hindi ko siya nilabanan noon kasi disente naman akong tao. So ngayon, siyempre abogado rin siya. Pangit sa aming abogado, makikita sa loob ng korte na susuntukan. Kaya nga. Pero ang ginawa ko, nag-practice din ako boxing, nakita ako ng asawa ko. Nung isang araw, nakita kami, may kliyente ako si Wilbert Tolentino na kinakasuhan, saksing buhay ito si Jobert Socaldito. Kinasuhan niya ng libel si Jobert Socaldito. Tapos, nakipag-usap na mag-ayos na lang. Withdrawin ng Wilbert Tolentino yung kaso. Ngayon, nakita kami sa restaurant, din sa Japanese restaurant. Doon pa ng Japanese restaurant na yun. At, nung makita kami, ang abogado naman ni Jobert Socaldito, si Attorney Ferdito Pasio. Alam mo, tinutukan ko talaga na mata ko si Gilberto Pasio. Pero nakita siguro na nanalisik ang mata ko kasi pag umalsa ng kamay nito, susuntukin ko na kagad. Ngayon, tumayo siya at inabot ang kamay niya. Pare, pasensya na pare, joke lang yun sa akin. Kaya naging magkaibigan kami ulit. Alam mo tayong mga abogado, alam naman natin mga style natin sa loob ng korte. Pero pag labas ng korte, iba naman yun. Natatawa na lang ako. Pero, ganon, binabagay ko na si Atty. Pasio kasi abogado ni Arnie Tibes.
Si Arnie Tevez, hindi kita tawagin congressman kasi pag congressman, kagalang-galang ang tawag ko dyan. Ikaw pumapatay ng tao, hindi ka kagalang-galang. O ngayon, naghamon ka na, hinamon mo Sipin mo, Toto, hinatulan mo na si Arnie Tevez pumapatay ng tao. Gaano katotoo yan sinasabi mo? Mahirap kasi yung nagsasabi ka ng hindi, wala namang, kasi kung talagang mamamatay, bakit? Kung talagang mamamatay tao, totoo yung sinasabi mo, bakit hanggang ngayon wala siyang kaso, hindi siya, dapat nakulong na siya. O, di ba? Abogado ka pa naman. hindi ka mo nasuntukan. Eh ako ngayon, tatanggap ko, patay na yung tao. Tayong dalawa boxing. 5 rounds. Kasali kayo lahat ng kumain ng mga tao dyan. Ilalabanan kita, 5 rounds. Maganda ko, isang buwan. Para lang makapagkaroon ako ng lakas. Tapos, ito ngayon pala, gusto ko lang bagitin na binabastos nyo na. Si Bantag, binabastos niya yung batas at katarungan. Akalain mo na puno-puno ng mga Sipin mo yan, attorney, paano niya binastos? Siya nga ang agarabyado dyan sa ginagawa nila. Tanim ebidensyang ginagawa nila. akusasyon sa'yo, may mga testigo laban sa'yo na ikaw pumatay kay Persilapid. At Alam mo na yan, attorney, nahersi lahat yung mga testigo na yan. Sinong paniniwalaan mo? Mga kulong yan, mga convicted yan. Paano paniniwalaan yan? binbin pa sa panel prosecutor sa kaso mo nang gumraduate ang anak mo, tumabi pa ka pa kay BBM sa stage. Bastos. Enggit ka lang yata, Toto, Paano naging bastos yun? Siyempre nga, graduate nga yung anak niya, Gusto niya, trip niya. No? Mabuti na lang at si BBM ay hindi talaga pinakita nila, pinandigan talaga ni BBM. Bilib, hanga-hanga ako sa'yo, Sir BBM, kahit hindi kita binuto, hanga ako sa'yo. At hindi mo siya pinansin. At ang buong Pilipinas ay nakatingin sa dyan. Alam mo yan, na nakatingin ang mga madla. Kasi bawat pitik ng mga kamera at bawat ikot ng ating mga video sa inyo, alam nyo na makikita yan ng buong Pilipinas. Buong mundo. At hindi lang Pilipinas, buong mundo pa. So buti na lang, hindi niya pinansin ito, in-stamp niya si Bantag. Pero, gumraduate, gagalang ko yan, kahit ako, kumustahin ko yan, iko-congratulate ko yan. Pero nung tumabi sa tabi ng upuan ng ating mahal na Pangulo. Tingnan nyo to mga kababayan, no? Ang hatol talaga nila is guilty talaga si Bantag. Pag magsalita siya, guilty talaga si Bantag. Pag magsalita siya, guilty si Tevez. Pero wala pa naman paglilitis na nagaganap. Wala pa nga kasong naisampa dito sa dalawang binabanggit niya Ganito ba ang abogado, mga kababayan? May nagpaupo nga doon. Hindi, siya yung kusang loob niya umupo. Sino naman kahit magsalita siya, siyempre, sino man bang umayaw? Tapos yung gago naman na taga-PNP, sumaludo pa sa kanya. Mag-resign ka na dyan. Yung sumaludo na yung, mag-resign ka na. Mag-resign ka na sa PNP. Bastos. Ito naman si Arnie Tevez, bastos din ito. Sila na nga ng bugbog. Sila pang may ganang magalit. At hinamon niya si Bentolpo. Si Bentolpo, si Cayetano, hinamon niya rin. Mahilig ka maghamon, suntukan lang. Akala ko ba produkto ka ng Lasal? Sinabi mo, produkto ka ng Lasal. Ano bang tinuturo sa Lasal? Suntukan? Di ba may bully boy na? Hindi ko alam. Hindi, at tinayo yung bully boy noon Yun ang bubuli na bata. Yung anong gusto mo. Yan ang mahirap sa atin mga kababayan. Tingnan nyo, ito isang abogado daw siya. Ngayon, isang engineer. Pero tingnan nyo kung magsalita siya, hatol talaga. Talagang hinatulan na niya talaga yung mga tao na suspect pa lang na wala pa namang sapat at formal na kaso na isinampa sa kanila. Wala rin pinag-iba ito kay SOG na pinapasuko na si Bantag, tapos may sinabi naman si SOG na yung paglipad daw ng guilty. Ganon ang pagkasabi niya. Kaya ayawan ko ito mga ito kung ito trial by publicity itong ginagawa nila. Para ang taong bayan siguro kung hindi ka nag-iisip, maniniwala ka sa pinagsasabi ng mga ito. Ngayon tayo, hindi naman tayo ganon. Kaya ito, nire-reaksyonan natin itong pinagsasabi nitong mga tao na ito. So hanggang dito lang, hanggang sa susunod na muli. Maraming salamat.